Good morning, good afternoon, and good evening everyone. Welcome back po to this channel. So, from the previous video, I mentioned there on the latter part, na supposedly the topic for this video will be the construction material cost in the Philippines 2020. But last night, na-realize ko kasi na kung step-by-step procedure of achieving our dream house, this topic should go first before that one. Kasi personally, hindi mo masasabing dream house yan kung walang sketch or drawing, visual, floor plan. Kasi dream house kailangan may image ka kung ano bang gusto mo sa kwarto mo, kung ano bang gusto mo sa toilet mo, kung gaano ba kalaki yung kusina mo. Yun that will make up your dreams, kung ano yung visual mo. Ang tanong, paano mo gagawin yung sketch mo? Especially for the non-pro. For the pro, it's easy. Here on this video, I will tell you some ways kung paano ba tayo makakapag-sketch non-pro or pro man. Okay, so let's start. The first way to sketch your dream plan is by the professionals. Sa tulong ng mga engineers, architect, o kung sino man ang kilala nyo na marunong talagang at nakakaalam sa mga floor plans and sketching ng mga bahay. Usually, on my experience, nagpapasketch pa din ako as a professional, sa kapwa professional. Kasi gusto ko may visual ako ng 3D or yung perspective o VR, yung medyo reality version ba. So, sa professional cost ngayon, estimated siguro gumagastos ka na ng minimum 2,500 or 3,000 per sketch. Pero kung hindi nyo naman afford yung mga professional cost for sketching, pwede naman tayo dun sa non-pro or yung mga upcoming or incoming professionals. Kung college ako, porsigido ako sa pag-sketch. Alam nyo kung bakit? Kasi kapag hirap na ako sa academics, kapag may nagpapa-sketch sa inyo, nakaka-boost yun ng self-confidence. Nagaganahan ka pong mag-aral. Uy, parang malapit na to sa katotohanan. Parang magiging engineer na ako. Ang binabayad lang sa amin noon before merienda at saka load. Okay na kami noon. Masaya na kami noon. And kung wala ka namang kakilalang mga students or coming engineers, kahit sino lang na nakakaintindi sa pag-drawing ng floor plan. Yung mga foreman na kaya rin nila na mag-drawing ng floor plan na mag-sketch minsan. Yung tito ko marunong nga mag-sketch. Minsan nga mas magaling pa siya mag-3D sa akin. In way of sketching, kung paano ba, kung wala talaga kayong ma-source out na kakilalang professional, non-pro, or kahit sino man lang, you can do it your own. Oo, tama. Pwede. Huwag kayong matakot. As long as marunong kayong gumawa ng box. Tuturuan ko kayo kung gusto nyo. Ganito lang yan. Una, gumawa ka lang ng kahon. Tapos, isipin mo kung anong size ng kahon ang gusto mo. Mare, 3x3. Gusto ko ganyan kalaki yung kwarto. Lagay mo lang siya sa empty paper. Yan. Pagkatapos, idikit mo pa yung isang kahon dyan. Na anong sukat ng sala mo. 2x3. O yan. Maliit lang, no? O, pwede na yan. Kung ari lang naman Pagdikitin mo lang yung mga kahon na yan. Consider na yan as floor plan. Maniwala ka sa akin. Pwede ka na mag-start dyan. That's a sketch. Kaya huwag kang panghinaan ng loob. Meron at merong paraan kung gusto mo talaga magkaroon ng dream house. You just need to start visualizing kung ano ba talaga yung gusto mo. Kung hindi talaga kaya yung number 1 at saka number 2 na paraan kung paano mag-sketch, meron naman tayong number 3 saka number 4. Yung number 3 na paraan kung paano mag-sketch, ito yung tinatawag natin by searching or by internet. Napakalaking bagay na po ng internet ngayon. Lahat na nasa internet. Pwede mong i-search yung floor plan na gusto mo. Actually, ang pagkakaiba lang naman, hindi siya yung kung ano ba talagang gusto mo. May konting editing na lang siguro. Pero masisearch mo na sila lahat sa internet. Lilitaw sila, napakadali. Google mo lang. Tapos, kung ayaw mo ng Google, pwede ka rin manood ng YouTube. Madaming mga tutorial ngayon kung paano mag-sketch talaga. At saka magbibigay sila ng mga sample floor plans. Meron nga ring Pinterest and everything. Madami ng website ngayon
na makapag-search ka kung ano bang klase ng floor plan at saka bahay ang gusto mo. And the last way how to sketch your floor plan o how to vision your dream house is by picture. Ito yung pinaka old way siguro. Pag hindi mo kaya yung number 1, number 2, and number 3, picture. Ang ginagawa sa mga probinsya, kasi meron akong dating client na ganun, ang ginagawa nila, nagpapakita sila ng mga pictures ng mga kumare nila o yung mga kapitbahay or around saan man nadaanan nila, tapos pinicturean nila, tapos papakita sa'yo, ako gusto ko ganito yung bahay ko, gusto ko ganito yung design. Okay na rin yun, pwede na rin yun. Actually, mas maganda nga yun kasi mas nakikita mo yung detalye. So, wala ka ng lusot para makagawa ng sketch ng dream house mo. Merong 4 na paraan. Kung wala pa rin dyan, comment ka, hanapan kita ng paraan. Sigurado at sigurado merong paraan kung paano ma-sketch yung dream house mo. Kung nagustuhan mo ulit yung topic natin for this particular video, alam na. Please like, subscribe, and share. And then, sa susunod na video, yun na talaga yung topic natin, the construction material cost in the Philippines 2020. Okay, see you. Bye.